cuties, today share ko sa inyo kung paano gawin ang natural wavy hair. So guys, ang kailangan lang natin dito is clam. And of course, isang straightening iron. Yung pinaka-importante. So guys, as you can see, inaayos ko yung hair ko muna before ko umpisahan yung pag-wave ko ng hair. So guys, ito very simple lang siya. Quick and easy. Guys, ito remind lang ha, pag gagamit ka man ng mga iron, straightening iron sa hair, make sure na na-protect na yung hair natin. Especially sa heat. So guys, dyan sa bandang part na yan, sa ilalim, kailangan lang siya ng konting wave lang ng konti sa baba. Kasi medyo maiksi kasi yung hair dyan sa ilalim. Yan. Then guys pala, importante kung nakikita nyo dyan ngayon, hindi siya masyadong nako-curl kasi gumamit ako ng conditioner. So guys, paggagawa talaga kayo ng ganitong hair, make sure na hindi kayo nag-conditioner. Kasi yung conditioner, di ba, pang-state talaga siya, pang-ayos siya ng hair, bagsak. So, ang nangyayari, kapag gagamitin mo na yung curling iron mo, or yung iron mismo, hindi siya nagka-curl lang maayos kasi bumabagsak ka agad. So, guys, wag muna kayo magko-conditioner kung gagawin nyo to ha. Parang ako, nag-conditioner ako dyan sa part na yan, kaya hirap-hirap ko siyang i-curl. Yan. So, guys, very simple lang to. So, guys, kung hindi nyo pa rin na-achieve yung magandang curl, pwede naman nyo siyang ulitin. Pero wag naman sobra-sobra kasi baka masira yung hair natin sa sobrang init. Ano lang, guys, yung gusto mo lang i-achieve, tagalan mo na lang siya ng konti para mas talaga siya ma-curl. So, yan. Sa ilalim muna tayo. Ganyan. And then, guys, importante na kapag nagka-curl ka, yung ating plancha, wag masyadong sobrang init. Dapat yung normal temperature lang kasi pwedeng masira yung hair natin dyan. Ang worst pa niyan, baka maputol-putol. Especially sa akin kasi nag-hair fall talaga ako. Kaya ang ginagamit ko ngayong shampoo and conditioner is only Pantene. Kasi dati, nalalagas na hair ko. Sobrang dami. Kapag nag-shampoo ako or kaya nag-conditioner ako, dapat talaga guys, kapag gumamit ka ng isang product, isa lang. Kung ano na yung gusto ng hair mo, ng skin mo, dapat yun na lang talaga. Kasi kapag kung ano-ano pang ginagamit natin, it's either masira or it's either hindi hiyang ng katawan natin or ng ating hair, basta sa skin yan. So guys, yan. So guys, since sa part na yan, nilagyan ko siya ng protect lang. Kasi sobrang init nung iron yan, guys. So, alternate lang siya. Ganyan. Baba mo lang siya ng konti, mag-slide lang siya ng konti. Parang, wini-wave mo lang siya. Para ka lang nagtutupi ng papel. Na alternate mo siyang itutupi. Yan. So, yan, guys. Hanggang dulo. Diyan, medyo nahirapan ako, guys, ayusin. Kasi sobrang, yung hair ko talaga is yung conditioner sobrang hindi talaga siya makapag-curl lang maayos. Dapat pala hindi ako Tapos, careful kayo guys. Kung mayroon kayong gloves, pwede kayong gumamit noon. So, sobrang init talaga ng iron. Yan, dapat gumamit kayo ng mga ceramic iron kasi yun yung mas maganda. Mas maganda siyang gamitin. Yan, tinakita nyo guys, yan. So, wavy lang siya. Hindi masyadong Inulit ko siya guys kasi sobrang ayaw talaga niya mag-curl. Yan. Ayan guys, yan. Ayusin nyo lang siya. Alternate mo lang siya sa kabila. Yan. So guys, manipis kasi yung hair ko, so madali lang siya ma-curl. Madali lang siya matapos kasi sobrang nipis. Hindi naman siya ganun Ayan guys. Importante yan, lagatin ng protect yung hair natin from heat. So, yan guys, alternate lang siya. Alternate lang natin siya hanggang ma-achieve mo yung pinaka-gusto mong curl. Yan lang. Ako kasi gusto ko yung malalaki lang siya. Yung parang natural lang talaga siya na nag-wave na hair. So, yan guys. Inuulit ko siya guys kasi talagang ayaw nung bumabagsak siya kaagad. So, do not use conditioner when you're going to use your
straightening iron for your curly hair. Yan. Yan. Okay na siya. Pwede na yan. Then next, kung gagawin nyo ito guys sa inyo, lagyan nyo lang talaga siya ng ano, ay matagalan nyo lang siya ng konti dun sa hair ninyo para hindi masyadong ano, para hindi masyadong parang hindi nagkulot, ganyan. Pero wag naman yung sobrang kulot kasi parang ano lang, hindi siya natural tignan. So, dapat parang natural pa rin siya tignan. And guys, yan. Curl natin siya ng konti. Mainit talaga yung iron. Kailangan ko ulitin kasi talaga bumabagsak siya. Hindi siya sumusunod sa gusto kong curl. Then next, sa kabila naman tayo. So, ang hirap talaga niyang ayusin, guys. Kasi sobrang talagang, ano, dami cotton conditioner nila, guys. So, yan, guys. Finish na. Tapos na tayo. So, guys, ayusin mo lang kung ano yung gusto mong ayos ng hair mo. Then, okay na. So, parang natural wave lang. Yan. Okay. So, that's quick and easy. But guys, kung nagustuhan mo aking video, don't forget to subscribe and of course, share mo na yun sa friends mo para ma-notify kayo sa lahat ng videos na i-upload ko. And this is Jesziica, nagpapaalalang have a sweet bed for a sweeter life. And see you in my next vlog. Bye!